In this video, we will be graphing a hyperbola. Now, this time, we are asked to sketch the graph of quantity y plus 1 squared over 9 minus quantity x plus 3 squared over 9 equals 1. Pag tinignan pa lang itong equation na to, alam mo na agad na yung hyperbola natin ay makikita sa yung center niya, makikita sa negative 3 and negative 1. Paano ko nagawa yun? Well, yung center, kung hindi siya sa origin, we denote that as HK. Yung H may kita kasi kasama yon ni x term, x squared term, and then yung K naman may kita kasama kasi siya ni y squared term. So yung H ko naging negative 3 kasi kasama dito ni x is positive 3. Pag plinag in mo dun sa formula natin na x minus h squared, yung negative 3 bilang h, magiging plus 3 siya. Same reason kung bakit yung plus 1 dito naging negative 1 dito, kasi pag plinag in ko yung negative 1 sa k less, y less k squared, yan. Pag plinagin ko yung negative 1, magiging plus 1 din. So, para mas madali, i-flip mo na lang yung sign. Diba? Yun din yung mabilis na paraan. Kung ito ay plus 3, flip mo siya, minus 3. Ito ay plus 1, flip mo siya, negative 1. Kita ko na agad si center. Isa pa sa mga bagay na agad kong ma-figure out, pagtingin ko pa lang sa equation, is the orientation of the transverse axis. Recall natin na yung transverse axis natin ay yung axis na hahati sa ating hyperbola. And in this example's case, yung y ang naka-raise sa 2, na positive. Ibig sabihin, siya ay vertical kagaya ng y-axis. Diba? So, yung transverse axis mo, alam mo na agad na vertical. Pantay natin. Yan. Alam mo na vertical siya. Sa ganung paraan siya maaalala. Kung y ang positive, y squared term ang positive, vertical siya kagaya ng y-axis. Kung siya ay x squared naman na positive, horizontal siya kagaya ng x-axis. So in this example's case, vertical and transverse, kagaya ng y-axis dahil yun yung positive. Now, pwede mo nang i-locate agad ang iyong center. It is at negative 3, negative 1. So halimbawa, hindi mo na to transverse axis, ito mo na yung y-axis ko. Para hindi na tayo ulit. Y-axis natin, and then x-axis is right here. And of course, it goes on forever. Rest ng y-axis. Locate natin yung center natin. It is at negative 3, negative 1. So 1, 2, 3 units along the x-axis. Kaliwa kasi negative. And then 1 unit below the origin along the y-axis kasi negative yung 1. Locate natin yung center natin, makikita siya dito. It is located at negative 3, negative 1, pwede mong i-label. And then, sabi natin yung transverse axis natin is vertical. So, pwede na natin siyang i-draw mula dito. Yan. Vertical siya. What else do we know? Alam natin na sa vertical axis na yan, dyan sa transverse axis na yan, dyan din dadaan yung diyan din, naglalay ang ating vertices at foci. Saan natin malalaman yon? Paano natin malalaman yung location nila? The next thing to do is to identify the values of A, B, and C. Dito natin gawin sa baba. A, B, and C. Alam natin that A is the distance from our center papunta sa ating vertices. B naman is the distance from our center papunta doon sa endpoints ng ating conjugate axis. And then, lastly, yung C, yung distance mula sa center papunta sa ating foci. So, let's start with A. Alam natin na sa equation natin, si A squared ay palaging nandun sa term na positive. Ibig sabihin, since this is the positive term, yung y ang positive term, nasa baba ni y si a squared in this example's case.
So if a squared is positive, gawin natin, a squared is positive 4. Tama ba ako? 4 siya o 9? 9. So a squared is positive 9. Ang nahanap natin is a, not a squared. So kailangan ko pang i-extract yung root niyan. Gawin natin on both sides. Maka-cancel yung exponent na 2. Matitira na lang si a. Then the square root of 9 is plus or minus 3. Pero hindi mo na i-consider yung negative counterpart kasi we're talking about the distance. A is a distance. In fact, the distance from the center papunta sa iyong vertices. So hindi mo na i-consider yung negative na counterpart ni 3 kasi wala naman tayong negative na distance. Same with b. Sabi sa equation, siya naman yung denominator ng negative na term. So dito yon, ito yung negative na term at ito yung denominator, which means that b squared in this example's case is also 9. Nagkataon lang na parehas. Lagay natin 9 siya, kaso b squared yon. So kailangan pa nating extract yung root para mahanap yung b. So sa left side, maka-cancel the exponent na 2, which gives us b, the same as what we have with a, positive 3. Again, square root of 9 is positive and minus 3, plus and minus. Pero hindi na natin i-consider yung negative kasi walang negative na distance. So now, let's find the value of c. Si c, mahanap natin kapag in-extract mo yung root ng sum ni a squared at b squared. So, pwede natin i-simplify yan. Square root ni a squared is 9. Hindi 3, kundi 9. a si 3. A squared is 9. Or, tingnan mo na lang sa equation, yung denominator ng positive na term. And denominator ng positive na term, yun yung a squared. Denominator naman ng negative na term, yun yung b squared. So, parehas 9 naman. Add natin yung 9 din. And then, lalabas is square root of 18. Now, if you think about it, meron bang number, whole number na pag pinag-multiply sa sarili, magiging positive 18? Ang sagot ay wala. Pero, approximately, kung gagamitin mo yung calculator mo, that is going to be 4.2. Yan. Tuloy-tuloy yun. May mga katabi pa siya. Pero approximately, square root of 18 is 4.2, which means yung layo mula sa center papunta sa yung foci ay 4.2 units. So, meron na tayong A, B, and C. Pwede na nating i-plot yung location ng ating vertices, foci, and yung endpoints ng ating conjugate axis. So, let's start with the vertices. Sabi natin, A is 3. And A is the distance from your center papunta sa vertices. Kung ito ang center mo, ang vertices mo will be along the transverse axis as well. And since vertical ang ating transverse axis, ibig sabihin, dito ko lang pwedeng ilagay yung aking vertices along with the foci. So sabi dyan, 3 units daw. So bilang tayo ng 1, 2, 3 units. Andyan yung vertex ko, isang vertex. Bilang ulit, pababa. Ng 1, 2, 3 units. Andun pa yung isa sa aking vertices. Next is our B. Yung B naman, endpoints yun ng iyong conjugate axis. Si conjugate axis ay axis na perpendicular kay transverse axis, pero dadaan sa center. Kung ito si center at perpendicular sa kanya yung conjugate axis, ibig sabihin ganito yung itsura niya. Yan. And then, along that line, along that axis is your endpoints, of course. Endpoints niyan is 3 units away from your center. So, same thing. Bilang tayo. 1, 2, 3 units. Andito yung isa nating endpoint. 3 units ulit. 1, 2, 3 units. Andito ulit ang isa pa nating endpoint. Bakit inuna natin yung endpoints ng conjugate axis at yung vertices natin? Kasi dyan natin gagawin yung ating imaginary quadrilateral.
na makakatulong para malaman kung gaano ka-wide ang opening ng ating hyperbola. So, broken line lang because again, imaginary lang naman to. Yan. Meron tayo na buong quadrilateral. Hindi nga lang to pantay kasi walang grids yung gamit nating canvas. Pero pwede na tayong gumawa ng diagonals mula dyan. Diagonals of course, dadaan sa center, papunta sa corners ng ating imaginary quadrilateral. Ayun yung isang diagonal. Ito yung isang diagonal, hindi nga lang accurate. And dadaan sa center dapat. And then pag in-extend mo, extend natin. Pag in-extend mo, siya yung magiging asymptotes. Dalawa ang magiging asymptote ng iyong hyperbola. Ito yung isa. And then, ito pa yung isa. Extend lang natin. Oops. Yan. Of course, asymptotes are imaginary lines, so dapat broken line yan. Parehas. Ganun din sa isa pa nating asymptote. Broken line lang siya, pero it goes on forever, of course. Putulin natin yung lines. Yan. Now, bakit inuna natin yung asymptotes? Kasi kanila natin malalaman gaano ka-wide yung opening ng ating hyperbola. Mula dyan, pwede na nating i-draw, i-graph yung ating hyperbola. Alam natin na dadaan yun sa vertices. Tapos, i-approach niya yung asymptotes. Hindi ba't yun ang trabaho ng asymptote? Maging guide. So, i-approach siya ng ating graph, ng ating hyperbola, pero never siyang itatouch. So, mula sa vertex, papunta dito, lalapit lang, pero hindi itatouch yan. Then, it goes on forever. Same thing here. Lalapit lang yan, sobrang lapit, pero hindi niya itatouch. Ayan. Bakit dito ko nilagay? Kasi alam natin na vertical ang ating transverse axis. Ibig sabihin, nandito rin yung foci. Nandito, along the transverse axis. At si foci, palaging yayakapin ng ating curves. Kaya dito siya, wala siya dito. Dito tayo sa baba, mula sa vertex. Approach, palapit sa ating asymptote. Pero hindi itatouch. Yan. So yan, yung itsura ng ating hyperbola. Ang kulang na lang of course ay ang ating foci na, sang-ayon sa value ng C, is 4.2 units approximately mula sa ating center. So again, the foci is found along the transverse axis, which means mula dito, bilang tayo 4 units, ito yung center natin. Bilang tayo 4 units, so 1, 2, 3, 4.2. So wala sa kalahati, siguro medyo dito yon. Malapit dyan, pero hindi eksaktong 4 units. So this is our foci, isang sa focus natin. Isang focus yan, and then yung pangalawa nandito, 1, 2, 3, 4 units. Tapos lampas ka lang ng konti. Oops. 4 units, tapos lampas ka lang ng konti kasi 4.2 yung value ng C. Ayan na ang iyong foci. Since points yan, pwede mo yan i-locate of course. Center mo is -3, -1. Endpoints ng iyong conjugate axis. This one is at 1, 2, 3, -1, 3, -1. Yung isang endpoint is at 1, 2,
3. Actually, this is negative 3 already. Tama. Ito pala yung ating y-axis. So, ito ay actually located at 0, negative 1. 0, negative 1 yan. Kasi ito yung ating y-axis pala. Transverse axis pala natin ito. 0, negative 1. Habang isang endpoint ng yung conjugate axis, so this is 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So that's negative 6, negative 1. Vertices natin, ito yon. Dito muna tayo, locate natin. So this is 1, 2, 3 units. 1, 2, 3, 4. So negative 3, 4. Hindi na siya kasya. Dito, negative 3, 4. Yung isa pang vertex is at 1, 2, 3, negative 3, 2, negative 3, 2. Positive 2 kasi umakyat ng 2 units mula sa origin. This is the origin. Yan. And then yung dalawa nating foci. Alam natin that this is 4.2 along the transverse axis, pero with respect sa ating y-axis at x-axis, ayan ay located sa 1, 2, 3, negative 3, then 1, 2, 3.2, positive 3.2. Ayan, habang yung isa nating foci is at 1, 2, 3 ulit, negative 3 ulit, at bumaba ng 1, 2, 3, 4, 5.2 units. So, negative 5.2. And there you have it. Ito na yung itsura ng graph ng ating hyperbola na yung center ay hindi located sa origin. Now it's your turn. Kaya mo bang i-graph itong hyperbola na to? Let me know in the comment section kung nahanap mo ang graph niya. Or, kung merong part ng video na to na hindi mo ganong naunawaan, sabihin mo rin sa akin para mas matulungan kita next time. Meanwhile, thank you so much for watching this video. I hope you learned something.